Amen. God bless po sa ating po beloved elder, Brother Juven Ferrer, sa pagpaliwanag sa kahalagaan ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal, maralangin sa ating malapati po itaas, ating mga kamay tanda ng paggalang, pagsukus sa itang Panginoon. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga pres sa pangalan ng Jesus, sa bungang palangin na aming malapastor with the Almeda. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, sa buhay nito sa kalakasan, sa pagkakataon, na kami makadalo siyang balagawain, na pag-usapan at papurihan ka, Panginoon, sa dagong ito. Narito kami, bago ang lahat sa pag-aaral ng salita, patawarin mo kami, lalo na yung balikod, Panginoon. Hugasan mo kami, linisin ng baldog umagos sa krus Kalbaryo, nang ito hindi maging hadlang na aming matanggap ang iyong pagpapalang espiritual sa amin. Sa iyong mga salita, Panginoon, aming dalangin, magsilbing katugunan. Sa iyong mga dalangin, magsilbing sagot sa aming mga tanong, Panginoon. Bigyan mo kami ng panampalataya. Pagpalain mo kami, Panginoon, sa oras na ito, sinasaway namin, tinatalian. Ano mang gawa ng kaaway, hadlang sa pag-isita, kawalan ng panampalataya, kawalan ng focus ka, south! We bind you, Satan. In the mighty name of Jesus, praise the Lord! Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng nagagalang mga minamahal na pag-aralan ang salita ng mga Panginoon sa umagang ito, magsabi ng praise the Lord! Amen. Ang pinapataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Patuloy nating ipinababuhat ang karapat-dapat na paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit nating mahal na Panginoon para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po nating inaalala at pinapahalagaan ng kanilang mga turo at nilang isang aral sa bawat isa sa atin. Isang upalang umaga na po sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong nakasama, sa inyo po datihan man, isang upalang umaga po sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mamaya naman ating pong ilabas ang ating pong Biblia, ang kwaderno at panulat upang itala ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lahat ng handang makinig mga minamahal, magsabi ng Amen. Praise the Lord. Ating po basahin natin pabungad na talata mga minamahal. Dito po sa ikalawang hari, ang kabanatay 3, ang talatay 16 hanggang 20. Kindly po. Amen. Dito po sa aklat po ng ikalawang hari sa kabanatay 3 sa talatay 16 hanggang 20. Ito po ang nakasulat. At kanyang sinabi, ganito ang sabi ng Panginoon, punuin ninyo ang libis na ito ng mga hukay, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, kayo hindi makakakita ng hangin, ni kayo makakakita man ng ulan, gayon may ang libis na yaon ay mapupuno ng tubig, at kayo iinom, kayo at gayon din ang inyong mga baka at ang inyong mga hayop, at ito'y isang bagay na magaan sa paningin ng Panginoon. Kanya rin namang ibibigay ang mga Moabita sa inyong kamay, at inyong sasaktan ang bawat bayang nakukutaan at ang bawat piling bayan, at inyong ibubuwal ang bawat mabuting punong kahoy, at inyong patitigilin ang lahat na bukal ng tubig, at inyong sisirain ng mga bato ang bawat mabuting bahagi ng lupain. At nangyari sa kinaubagahan, sa may panahon ng paghahandog ng alay na narito, humuho ang tubig sa daan ng Edom, at ang lupain ay napuno ng tubig. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Jesus. God bless sa pagkabasa sa kanyang salita. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal, ito po ay tagpo mga minamahal nung ang tatlong kaharian mga minamahal, kaharian ng Edom, ng Israel at Judah mga minamahal ay makipagdigma sa mga Moabita. Amen. Dahil naghimagsik ang hari ng Moab mga minamahal, at kinakailangan mga minamahal na talagang unahan mga minamahal na mga anak ng Diyos mga minamahal ang pagsalakay na pinaplano ng Moabita o paghimagsik. Ngayon mga minamahal, nang sila ay nasa ilang desyerto mga minamahal, ay sila ay nangailangan ng tubig dahil sila ay nauhaw mga minamahal. At ayon sa binasa mga minamahal, talagang naroon mga minamahal ang himala ng ating pinakamahal na Jesus, ang tugon sa pamamagitan ng kanyang propeta na si Elisha mga minamahal. Amen? Mga minamahal, sa nagdaang taon, 2025, at ngayong taon, marami sa atin ang pakiramdam ay tinatahak ang ilang o disyerto sa kanilang lakbayin.
Ilan sa atin maaaring sabihin nila, mga minamahal, tulad tayo sa mandirigma ng Edom, ng Juda at ng Israel, na pilit na nais nila na kalabanin o pangunahan tapusin ang Moabita upang hindi maghari sa kanilang mga minamahal, ay nalagay sila sa lugar na hindi nila alam kung ano ang mangyayari sa kanila. 7 days, mga minamahal, na nandun sila, mga minamahal, wala silang mainom. Yung kanilang mga kabayo, kanilang hayop, mga minamahal, ay paano na lang? Paano sila makapagtuloy sa kanilang pagkipagdigma kung wala silang mainom? Baka doon pa lang, mga minamahal, sa ilang sa deserto, doon na sila mamamatay. Sigurado ang pagwawagi ng kalaban. Mga minamahal, ano ang nire-represent o sinisimbolo ng ilang o deserto na ating tinatahak sa ating mga buhay sa panahong ito? Maaring ito ay lugar, mga minamahal, dahil alam natin ang deserto, lugar kung saan walang tubig na nanatili dahil sa init, madaling mag-evaporate. Wala ring halaman na nagtatagal mabuhay doon. Amen? Walang makakain. At wala ring masisilungan o lilim. Maging sa daan, hindi natin tiyak dahil nga puro buhangin. Unlike sa atin dito, mga minamahal, may sementado, mga minamahal, may espalto. Alam natin kung saan ang national road, mga minamahal, ang local road, mga minamahal, saan tayo papunta. Pero sa deserto dahil buhangin, hindi natin tiyak. Maaari tayong maligaw. Ganon ang naging kalalagayan ng mga mandirigma, mga minamahal, ng Juda, ng Edom, at ng Israel. Sa ating buhay, maaring itong deserto na ito na tinatahak natin, mga minamahal, ang ilan sa atin, mga kababayan natin, mayroong baha sa kanilang lugar. Sila ay hinampas ng malakas na bagyo, patuloy na pagmahal o pagtaas ng bilihin, pagbaba at biglang pagtaas ng presyo ng gasolina, hirap sa trabaho, hirap pa rin makahanap ng trabaho, kung saan pagod na ang puso sa pagharap sa mga ganitong kahirapan. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Subalit ayon sa ating binasa, may isang katotohanan na hindi kailanman magbabago. Lahat ay posible sa ating Panginoong Jesucristo. Kapag ang Diyos ang nagsalita, tumutugon ng mundo. When God speaks, earth responds. Amen? Imagine yung mga minamahal doon sa binasa natin, sabi ni Prophet Elisha, dahil nag-alala yung mga mandirigma, paano na lang kami? Paano namin may paglalaman? Kami na pinili ng Panginoon kung kami mamatay lang din pala dito sa uhaw, sa deserto. Pero ang sabi ni Prophet Elisha, ang sabi ng Panginoon, wala kayong makikitang palatandaan ng bagyo, walang magiging signal number 1, 2, 3 o super typhoon, pero magulat kayo, magkakaroon ng tubig, makakainom kayo at ng inyong mga hayop. Nangyari yun, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kapatid, ang deserto na iyong kinakaharap ngayon ay hindi yan ang katapusan. Dahil kapag nagsalita ang Diyos, lahat ay magiging posible sa Kanya. Ating basahin, mga minamahal, dito sa Isaiah, ang kabanata 43, ang talata 19. Kindly po, amen. Ganito po ang pagkasabi, narito, ako'y gagawa ng bagong bagay. Ngayon yao'y lalabas, hindi baga ninyo malalaman yaon. Gagawa rin ako ng daan sa lupang masukal at mga ilog sa ilang. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamahal na Jesus. Mga minamahal, itong deserto na ito, mga minamahal, sa ating buhay na ay ating tinatahak, mga minamahal, ay maaring may kaugnayan o dulot ito ng kalikasan. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, mga minamahal, ito ay maaring bagyo o lindol na dahil dito ay nasira ang ating mga pananim. Pinagmumulan natin ang pangunahing hanap buhay. Nasira ang ating mga tahanan. Amen? Gaya ng sinabi, mga minamahal, kung tayo ang nasa kalagayan ng mga mandirigma ng Juda, Israel at Edom, 7 days. Nandun sila sa deserto, sa ilang, sa wilderness, at wala silang mainom. Grabing uhaw nila, mga minamahal. Nanghihina sila, maging yung kanilang kabayo, mga minamahal. Maaring ang sabi nila, Panginoon, paano na kami? Amen? Maaring sa ating buhay sa oras na ito, maaring sa pagpananatili natin habang tinatahak itong ilang o deserto sa ating buhay, maaring may mga tanong na tayo sa Panginoon. Panginoon, paano na kami? Pinasok ng baha ang aming tahanan. Sa malakas na lindol, nasira ang aming tahanan. Yung aming mga pananim na aming inaasahan pag panahon ng harvest, wala na. Panginoon, paano na kami? Maaring ito ang tanong, gaya ng maaring naging tanong ng mga mandirigma sa ating binasa.
Ang disyerto ay maaring may kaugnayan pinansyal. Palakpakan muna natin ating mga Panginoon. Tumataas ang presyo ng bilihin, hindi tayo sigurado sa ating trabaho. Naguhukay tayo pero wala tayong makita. Ang sabi ni Prophet Elisha, okay, sabi ng mga Panginoon, ganito ang mangyayari. Simulan ninyong maghukay, magkaroon ng ditches. Sabi, maaaring nagtinginan yung mga mandirigma sa isa, sabi na, nauuhaw na nga tayo. Ano pa ang mangyayari kapag tayo naghukay? Pag nagdig tayo sa lupa na ito, anong mangyayari? Ano ang magiging kinalaman? Ano ang effect? Ano ang kalalabasan? Amen? Maaring sa ating mga kinalagyan ngayon, mga minor, ganun din tayo. Kapag tayo ay nasa kalagitnaan ng disyerto, pagtahak sa disyerto o ilang sa ating buhay, maaring ang ilan nagtatanong, meron ba talagang saysay itong aming ginagawa? Mahalaga pa talaga yung pagpupuri, panalangin, pag-ayuno, para natili sa may kabanalan sa panahon na tayo ay nalalagay sa pagsubok at kahirapan? Meron ba talagang saysay ang mga bagay na ito? Maaring ganun ang ating tanong, gaya ng naging reaction ng mga mandirigma nung sinabi ni Papa Elisha, kailangan nyo ng tubig, simulan ninyong maghukay. Ang disyerto ay maaring may kaugnayan sa spiritual nating buhay. Ang ilan sa atin, pagod na. Nais sumuko, nais bumitaw. Grabe yung pag-alala kung ano muli ang pwede natin gawin sa araw ng bukas. Dahil hindi matapos-tapos na pangailangan. Amen? Ang tao habang nabubuhay, mayroong pangailangan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Naghihintay tayo ng sagot mula sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Gaya ng mga mandirigma. Maaring sinigaw nila, mahal na Panginoon, nasaan na yung tubig? Uhaw na kami sa desyertong ito. Mga minamahal, kapag nagsalita ang mahal na Panginoon, tandaan natin, kung ang mundo ay tumutugon sa salita ng mahal na Panginoon, tandaan natin, sa desyerto na inisip nating wala tayong halos mapakinabangan, ang Diyos, kaya niya mga minamahal, na mag-produce ng bagay na kinakailangan natin. Basahin natin dito sa awit, ang kabanata 33, ang talata 9. Kindly, amen. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanata 33, talata po ay 9. Sapagkat siya'y nagsalita at nangyari, siya'y nagutos at tumayong matatag. Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan natin si Prophet Elisha, mga minamahal, walang espada. Walang mang armor, mga minamahal, o baluti. Subalit, nandun siya, kasama siya sa mga hugbo na nahahanda at gusto lang makainom nga para lang lumakas at talagang pag sinalaki nila ang mobita, kanilang madadaig, matatalo. Pero si Prophet Elisha, napakalit na anumang minamahal, yung kutsilyo o anumang sandata, ay wala siyang hawak-hawak, walang daladala. Ang tanging sandata niya ay ang salita ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen? Sabi doon sa ikalawang hari, 3:16-17 nating binasa, hukayin ninyo ang lambak, hindi ninyo makikita ang hangin o ang ulan man, ngunit mapupuno ng tubig. Amen? Mga minamahal, kapag may mga pagkakataon sa ating buhay na hindi natin maunawaon o makita agad yung palatandaan, pero dumarating karakadaka ang tugon ng mahal na Panginoon. Ang himala ng mahal na Panginoon. Amen? Gaya ng sabi ni Prophet Elisha, wala kayong aabangan na yung sa pag-asa, mag-aanos man sa inyo, ay darating na bagyo, kaya pala pinagdidig tayo dahil dyan pala malalagay yung mga tubig. Walang ganun. Sa ating buhay, yung mga testimonies natin, mga minamahal, ano ang nangyari? Walang-wala tayo, mga minamahal, pero yung ating mga kapatid, nang narinig lang pagbibigay isusin ng pagpapala, ang sabi nila, ito, pambili ng ulam. Pero ang sabi, kapag inaipakita ko sa mga pagtitiwala ko na kahit buong ikabubuhay ko, handa kong ibigay sa mga Panginoon, diyan ko makita ang pagtugon ng mga Panginoon. Nung umuwi siya, hinahanap na kanyang asawa, nasaan na yung ating ulam? Walang palatandaan, hindi niya alam sa maaring magmula ang provision ng mga Panginoon. Pero mamaya-maya, may narinig silang katok sa pintuan. Yung kanyang anak na galing sa trabaho, biglang umuwi. May dalang grocery, may dalang ulam. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Nagugulat tayo, yung mga nag-uusig sa atin, lagi kayo dumadalo sa chismis, wala naman. Nagsasayang lang kayo ng oras.
Pero nung panahon na tayo walang maisaing, nagulat tayo, walang palatandaan. Pero lumapit sila. Kailangan mo ba ng bigas? Bigyan kita. Meron kami isang kaban doon. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Ganyan ang mahal Panginoon. Ganyan kumilos ang ating mahal Panginoon sa kasalukuyang sitwasyon na kinakaharap natin. Amen? Minsan walang palatandaan, pero magugulat tayo dahil ganyan makapangyarihan ang ating mahal Panginoon. Palakpakan natin ating mahal Panginoon. Tandaan natin, mga minamahal, tandaan natin, may utos muna bago ang himala. Bago dumating yung nais nating katugunan, merong nais pagawa ang mahal Panginoon. Ano ba itong ipinapahukay sa atin ng Diyos? Balikan natin yung tagpo mo, minamahal, na sabi, pinatawag si Prophet Elisha. Yamang ikaw ang propeta ng Diyos at alam namin na ang sino mang naglilingkod sa Diyos at sino mang sabihin ng mga Panginoon ng ginagawin ay gagawin namin ay siyang alam namin sigurado at nakatitiyak at makatatamo kami ng kaginawa ng pagpapala. Kaya tinanong, ano pwede namin gawin para kami makainom? Ang sabi ni Prophet Elisha, simulan ninyong magdig, maghukay. Nagtinginan sila mga minamahal. Ang sabi na, ano ba yung ipinapahukay sa atin ng Diyos? Amen? Ano ba yung gustong idig sa atin ng mga Panginoon? Una, manalangin. Magpuri. Mag-ayuno. Yan yung formula lagi mo minamahal, amen? Na natutunan natin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kapag tayo ay nalalagay sa karamdaman, sa pagsubok, sa pag-uusig, kapag sa halip na tayo ay ibabawan mga minamahal ng nervousness, mga minamahal ng kaba, ano ginagawa natin? Ang sabi ng mahal pastor, ang sabi ng man of God, pag ipinagpagkuha ang kamay, umahawid ako sa mahal Panginoon, hindi ako kumain, magpuri ako, magsakripisyo ako, makita ko ang katugunan, ang himala ng mahal Panginoon. Anumang takot, anumang pag-worry ko sa buhay, matanggal yan, pagpagin, parang puno, amen? Na may mga tuyong daon pag nagpuri, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sa kadarating ang kalutasan ng mahal Panginoon. Nung tayo ay baguhan, dumating ang himala nang tayo ay sumunod at manampalataya sa kung ano ang napakinggan natin sa pulpito. Amen? Tayo may mga karamdaman, noong mga minamahal, sabi ng ilan sa atin, ay, yung pagsamba pala sa ribulto, ay pwedeng maging yun yung dahilan o cause na hindi gumagaling yung aking karamdaman, yung chronic depression. Kailangan pa pala ang sambahin, ang malapay nung kailangan sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito sa Jesus Miracle Crusade, walang anumang ribulto rito. Amen? Walang anumang nakapako dito, walang anumang simbolo rito, tanging pangalan ng malapay ng Jesus. Amen? Dahil ang sabi ng Biblia, darating ang araw na sasambahin ang tunay na mananamba ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Kaya yung aking kapatid nagpatotoo minimal, yung may chronic depression, nang siya ay lumipat mula sa pagsamba sa ribulto patungo sa pagsamba sa Espiritu katotohanan na tinuturo na gawain ng Jesus Miracle Crusade, siya'y pinagaling ng mahal Panginoon. Bakit? Dahil ang pananampalataya ay hindi nangangailangan ng logical reasoning. Minsan minimal, kapag mananampalataya ang tao, gusto niya pang alamin ang dahil, bakit kinakailangan Prophet Elisha maghukay? Will you try to explain it to me? Minsan tatanungin natin, i-explain, baka sakaling may ibang dahilan kung bakit maghukay. Hindi ganun ang kailangan ng Diyos. Pag nanampalataya ka, ang kailangan, hindi ang logical reasoning. Ano ang kailangan? Obedience, pagsunod. Palagpakan natin ang ating pinakamamalampay. No? Ang ginawa ng mga mandirigma, kahit nagtinginan sila, sige, propeta ng mga Panginoon, kailangan natin sundin. Kinakailangan nating manampalataya na kinakailangan ang pagsunod sa mahal Panginoon. Palagpakan natin ating mahal Panginoon. Namumunga kahit sa tuyong lugar. Amen? Kahit sa desertong lugar, mga minamahal, nakikita natin ang pagtugon, ang pagpapala ng mahal Panginoon. Ang negosyo, ang pamilya, ang kalusugan ay kayang gawaan ng ilog ng Diyos. Anong ibig sabihin nun, mga minamahal? Kapag sa ating negosyo, bagsak ang benta, mataas ang presyo ng gasolina, apektado. Baging mga customers natin, baka yung bilang ng customers, bababa. Amen? Mas pipiliin na lang nila, sanang mas mura, sanang mas malapit. Pero, dahil sa Diyos may katugunan, may himala sa mahal Panginoon, magugulan na tayo, kayang mag-provide ng mahal Panginoon, magbukas ng mga bagong mamimili o customer. Kaya ng Diyos humipo, minamahal, ng mga tao, minamahal, amen? Na kung yung iba, pagbantaan ka man, na hindi na kami bibili kasi ang mahal-mahal, pero hindi nila alam kung anong tunay nangyari. Pero ikaw ay nananatili kang nagtatapat, nagtitiwala sa mahal Panginoon, magugulan ka, may mga ibang tatawagin ng mahal Panginoon, lalapit at bibili ng produktong iyong ibinibenta. Sa pamilya, pag walang komunikasyon, walang open communication, amen? Laging magulo, nag-aaway, yung anak natin pasaway.
nais natin dalhin sa gawain mahal, pero gusto lumayo. Pero sa Diyos mo minamahal, kayang pamungay ng malapay noon ang isang halaman sa lugar na sa tao, imposibleng tumubo at magbunga. Ang ibig sabihin mo minamahal, kapag magtitiwala tayo sa malapay noon, susunod tayo at manampalataya sa malapay noon, kaya ng Diyos muling pagbuklod-buklodin ang pamilya mo minamahal. Yan ang patutuon ng ating mga kapatid. Amen? Yan ang sabi nila, yung iba nga mga minamahal, matagal na silang nagkahiwalay. Hindi pa sila nakakilala sa malapay noon dahil nagsimula sa simpleng alitawan. Pero nang sila tinawag ng malapay noon sa, hindi na ako sure mga minamahal, pero sa main din ata, itong mag-asawa na ito, mga minamahal na naghiwalay, nakadalo sila sa gawain malapay noon habang nangarating malapastor mga minamahal, itinuturo ang benepisyo sa paglingkod sa malapay noon, ang kayang ibigay ng malapay noon mga minamahal. Ano ang nangyari? Muli silang nagkita. At nang meron na silang espiritu ng malapay sa Kristo sa kanilang buhay, na kapag natuto silang magpatawa sa isa't isa, muli silang pinagbuklod, pinagsama ng malapay noon. Amen? Kalusugan! Amen? Sa ating kalusugan, pagod na tayo, laging puyat, amen? Laging stress. Sabi nga ni Ate Divine, nung meeting, sino sa atin dito yung stress dahil siya ang sumasagot sa mga bills? Amen? Sino dito yung laging puyat dahil para lang matugunan yung pangailangan? Tayo ba may masakit? Pero tandaan natin, kahit anong stress meron tayo, anong karamdaman meron tayo, ang Diyos natin makapangyarihan. Siyang kayang mag-provide, kayang magpagaling sa bawat isa atin. Amen? Nalilito ang kaaway. Gaya na nangyari, mga minamahal, doon sa ating binasang pangbunga na teksto, nalilito ang kaaway, mga Moabita. Alam niyo kung bakit? Dahil nung nakita nila, nung dumating ang tubig, mga minamahal, yung hinukay, doon pala inilagay ng malapay noon yung tubig, mga minamahal, at nakainom ang hayop madirigma. Ngayon yung mga Moabita, mga minamahal, nakita nila, pero dahil sa sinag ng araw, akala nila dugo, kaya sabi na, tingnan nyo yung tatlong karyan, nagpatayan sila, nagsaksakan. Kaya dusubin na natin sila, marahil kakaunti na lang sila, baka 10 na lang sila. Nalilito ang kaaway. Akala ng mga Moabita, mga minamahal, ay ganun ang nangyari. Pero hindi nila alam, mga minamahal, hindi natin alam, sa problema natin, minsan ginagawa ng Diyos na bitag yan para sa kaaway. Minsan, mga minamahal, yung problema natin, hindi natin dapat i-take, mga minamahal, as parang negative o pahirap sa ating buhay. Dahil alam niyo, mga minamahal, yung problema, pwedeng advantage natin yan sa kaaway. Ano ang nangyari? Ang sabi ng beloved assistant pastor, naalala ko, mga minamahal, pagpasalamat tayo, mga minamahal na anak, kapag meron tayong problema, meron tayong pagsubok. Bakit? Mas natututo tayong lumuhod. Mas natututong laksa yung palakpak. Amen? Mas natututong magpuri. Mas natututong maglaan ng oras at pagpapahalaga sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Natututo tayo, mga minamahal, na magpuri na may pagpasalamat. Natututo tayo, mga minamahal, na lalong magtiwala sa ating mahal na Panginoon. Amen? Palagpagan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang takot at pag-alala at galit na dulot ng diablo, mga minamahal, ay mawawala sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Ating basahin, mga minamahal, dito sa Juan, ang kabanata 15 at talatay 5. Amen. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Ganito po ang pagkasabi, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Napakaganda mo minamahal na bersikulo. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Mga minamahal, balikan natin yung unang mga verses mga minamahal natin binasa. Walang baluti si Prophet Elisha, pero nasa kalooban siya ng Diyos. Amen? Lahat ng nasa kalooban ng Malapanginoon, palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Praise the Lord. Ito yung mga tao, mga minamahal, na talagang mas makapangyarihan sa kanilang buhay, mas nananaig sa kanilang buhay, yung pagsunod sa kalooban ng Malapanginoon kaysa sa sarili. Huwag tayong umasa sa ating sariling lakas. Manatili tayo sa presensya ng Malapanginoon, manatili tayo sa kanyang salita, dahil kapag nagsasalita ang Diyos, pati ang mga pana ng digmaan ay nababali. Amen? Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Maraming gamay himala, mga minamahal. Dahil nung time, mga minamahal,
akala ko itong si Prophet Elijah and Elisha ay iisa. Akala ko iisa sila mga minamahal, may ibang tawag lang. Kaya mga minamahal, nagkaroon ang iyong balikod ng yung chance lang mga minamahal na suriin sa Biblia mga minamahal kung sino nga ba talaga si Elijah, Elisha, isa nga ba sila o hindi? At doon ko nalaman mga minamahal kung iyong basahin ang buhay ni Prophet Elisha. Hindi lang yung una nating binasa mga minamahal na umiikot ngayon ang ating usapin mga minamahal, ang mga himalang ginawa ng Panginoon. Maraming himala ang ginawa ng Panginoon sa kanyang buhay. Dahil nakita niya kung paanong sumunod, nagtiwala at naglingkod si Prophet Elijah, mga minamahal. Amen? Na kanyang pinagsilbihan. Kaya nakita niya at kanyang ipinagpatuloy, mga minamahal, ang misyon na iniwan sa kanya ni Prophet Elijah, mga minamahal. Talagang yung mga ilang aralin natin, mga minamahal, si Prophet Elisha rin pala yung mga minamahal, yung nung namatay mga minamahal, yung kanyang buto, yung labi, nung merong namatay sa digmaan mga minamahal at inihagis doon na nasagi o nahawakan mga minamahal, doon, yung kanyang buto, nabuhay muli. Yung namatay na taong yan mga minamahal, himala ng mga Panginoon. Yung babaeng widow mga minamahal, o balo mga minamahal na may 2 anak, kapag inyong basahin mga minamahal, ay talagang sinisingil siya ng pinagkakautangan ng kanyang asawa dahil yung babaeng balo na ito ay namatay na yung kanyang asawa na may pinagkakautangan. Ngayon, ang kabayaran mga minamahal, ang kaugalian noon ng kabayaran kasi mga minamahal, pag walang maibayad na salapi o anumang ari-arian, ay yung mga anak ay gagawing alipin ng creditor mga minamahal o nung pinagkakautangan. Kaya nangamba itong babaeng balo na itong mga minamahal at naalala niya na yung kanyang asawa ay tapat naglingkod sa mga Panginoon at kilala ito si Prophet Elisha. Kaya lumapit sa kay Prophet Elisha, tinanong niya ano ang dapat gawin. Ano ang himala ng mga Panginoon na ibinigay, na utos kay Prophet Elisha? Ano ang meron sa inyong tahanan? At sabi nung babaeng balo na ito, mga minamahal, isang palayok ng langis. Kaya ang sabi ni Prophet Elisha, lumabas ka sa iyong tahanan, humiram ka sa iyong mga kapitbahay ng maraming sisidlan na walang laman. Hindi dapat kaunti, kundi marami. At alam niyo ang ginawa nila mga minamahal, nung nakahiram na itong babaeng bawal na itong mga minamahal, isinara ang pinto kasama yung kayang anak, ay nagpasimulang isalin mga minamahal yung langis sa isang palayok, pero hindi na uubos mga minamahal. Hanggat may sinsid lang empty, hindi na uubos. At dahil doon, ipinagbili nila yung mga minamahal na bayaran ng utang. Grabe. Amen? Kaya mga minamahal, sa ating buhay, magpasalamat tayo sa mga Panginoon. Dahil yung mga ipinakita na pagsunod ng mga propetang ito mga minamahal sa mga Panginoon at dumating ang himala, ay yun din ang ipinakita ng ating butihing minamahal ginagalang evangelista, Pastor Wilde Estrada Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen? Hindi sila mga minamahal talo o yung go with the flow mga minamahal kung anong uso, kung ano ang maidudulot ng advanced technology sa ating buhay, na ang tinuro ng ating beloved pastor at beloved assistant pastor, kapag ikaw ay may karamdaman, ano ang sabi ng Biblia? Saliksikin natin, ano ang sabi ng Biblia? Magpatawag ka ng mga elders of the church dahil sa iyong pananampalataya, ang pananampalataya ay magpapabangon sa patay o sa may sakit. Amen? Kapag tayo yung pahayagan ng ating mga kasalanan, yan ang ipinakita ng ating beloved pastor, mga minamahal. Amen? Kaya ang taga Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, sabi nga, hindi sa kanila bawal ang ospital, pero in-exercise sa kanilang buhay na ang Diyos mas makapangyarihan kaysa sa ospital. Kaya kung may pananampalataya ka, sabi ng mga pastor, hindi mo kailangan ng ospital. Ang gawin mo, yung formula, magpuri ka, manalangin, pag meron ka pagsubok, ang isipin mo, kung sa disyerto na napaka-imposibleng may mabuhay na halaman, makakain ka, o tubig man, dahil mabilis mag-evaporate, pero ang Diyos naghimala doon sa ating buhay, lalo pa kaya maghihimala ang malapeno. Last verse, mga minamahal, huling talata, ating po basahin dito sa Jeremiah, ang kabanata 29, ang talata 11. Kindly po. Aklat po ng Jeremias, kabanata 29, talata 11, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Mga minamahal, hindi namin alam kung anong disyerto o ilang ang inyong tinatahak o pinagdaraanan sa oras na ito. Subalit, kilala natin ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa mersyon ito. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon, na lahat ay posible sa Kanya, dahil kapag Siya ay nagsalita, tandaan natin, ang disyerto makapagbibigay ng bunga.
Kapag ang Diyos nagsalita, ang mundo ay tumutugon. Ano ang sabi ng awitin ng Beloved Children's Choir? When Jesus says yes, nobody can say no. Amen? Kaya kahit sabihin ng kapitbahay, wala kang mapapala. Diyan sa iyong ginagawang pupuri, ang gawin mo, lumabas ka, be practical. Kinakailangan mo ng katugunan sa Panginoon, lumabas ka, magtrabaho ka. Pero ano natutunan natin? Ang sabi, kapag sundin ko at ako'y manampalataya sa Malapaynoon, kahit sabihin ng kapitbahay namin, no to Jesus, pag inuna ko ang Malapaynoon, darating ang provision na himala ng Malapaynoon. Amen? Praise the Lord. Kulang na palakpakan yan, mga minamahal. Kaya huwag tayong titigil maghukay. Amen? Never stop digging, mga minamahal. Hukayin natin sa kaibuturan ng ating puso kung ano ang mga bagay na nakalulugod sa ating Malapaynoon. Huwag magsawang maglingkod sa Kanya. Huwag tayong titigil na ipakilala siya sa iba. At huwag tayong mag-aatubili na patuloy na pagtiwalaan at manampalataya dahil alam natin na kung ano man ang ating pinagdaraanan, maminamahal, mayroong magandang plano na inihanda sa atin ang ating Malapaynoon. Maaring ngayon, maminamahal, hindi pa natin alam kung gaano kaganda yan. Pero isang bagay ang tiyak, maminamahal, napakaganda ng plano ng Malapaynoon. Palakpakan natin ating Malapaynoon. Dito po nagtatapos ang pag-aaral sa salita ng Malapaynoon. Amen. Oh, God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Isa nun pa, mga minamahal, hallelujah. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By the roadway in the wilderness, He'll lead me. And rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His words still the same. He will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Mga minamahal, simple lang ang mensahe ng Diyos. Seems yung problema natin araw-araw hindi na nauubos. Some of us, we retreat.
Ayoko na. Lahat na lang ginawa. Lahat ng kaibigan, lahat. Para lang malutas. Pero sabi ng ating mga napag-aralan, mga talata, God will make a way. Kung paano gumaling ang cancer mo, sabi ng doktor, wala ng pag-asa. Sabi ng kaibigan, wala na. Lahat ng sino malapitan, wala na. Pera mo, wala. Lahat ng kaya mong gawin, wala na magawa. God will make a way. May mga problema tayo, mga minamahal, sa bawat araw. Nagiging dahilan kung bakit hindi mo pumalakpak, hindi mo na magawang pumalakpak. It is because akala natin wala ng pag-asa. Akala natin mahihirapan. Akala natin di na natin kaya. But our God is so powerful. Napakamakapangyarihan ng Diyos na ating pinaglilingkuran. If we only knew Him, kung kilala lang natin siya, mga minamahal, at patuloy natin siyang kikilalanin, hindi ka matatakot sa gitna ng problema. Hindi ka matatakot sa gitna ng unos. Hindi ka matatakot sa anumang mga palaso ng kaaway na bibitawan ni Satanas. Hindi ka matatakot. Because God will make a way. See this verse. By the roadway in the wilderness, He leads me. See? Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word remain the same. He will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He Will make a way. He will make a way. Last Saturday, sinabihan ako ng aking secretary, go sa Cavite, meet the Prime Minister ng isang bansa. Hindi ko alam ang mga protocols. I don't know. Hindi ko alam kung paano harapin ang Prime Minister. What I did, just I prayed unto the Lord. Lord, help me. Hindi ko alam kung paano ang gagawin. Pero ang Diyos gumawa ng kaparaanan. Yung taong hindi namin inaasahan na darating para magpatnubay, dumating. Sabi niya may sakit, pero biglang gumaling daw. At siya ang nagpatnubay upang aming maharap ang Prime Minister ng isang bansa. Kahapon, galit na galit ang governor ng Taytay Rizal. Pinapalayas ang isa naming administrator sa Taytay Rizal. Idideklarang persona non grata. Nung pinapapunta ako ng aking sekretary doon, sabi ko, what shall I do? Ayaw na ng gobernur, anong gagawin ko? So ayaw kong pumunta. So I prayed unto God, Lord, what shall I do? Mawawala yung aking administrator. Magkakaroon ng barrier between a government agency and an LGU. In prayers, God answers. Biglang nagpatawag ang gobernur. Sabi ko sa aking mga kapatid, Brother Numan, punta muna tayo. Hindi muna tayo uuwi. Nung kami pumunta doon, mga minamahal, akala namin magagalit. Ang mayor, magagalit ng governor. Pero ang Diyos gumawa ng kaparaanan.
natapos ang usapan, everything settled. Nung ako'y tawagan ng aking Deputy Director General, ano nangyari? Kailan aalis ang ating testa group sa Taytay Rizal? Sabi ko, sir, okay na, hindi na aalis. Napayapa na lahat, wala nang gulo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. Huwag kang mapagod magtiwala sa Diyos, kapatid. Sa lahat ng problema meron ka, may kasagutan at may kaparaanan ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, tayo dumalangin sa Diyos. Heavenly Father, you know the hearts of your people. Alam mo kung anong laman ng bawat puso ng iyong mga anak sa oras nito. Ang ilan may mga problema. Ang ilan hindi nila malaman kung bakit para bang napakabigat ng kamay. Parang kaway purihin. Ang ilan parang baliwala lang. But we know you will make a way para yung aming mga kapatid na tumanumbalik sa iyo. Bumalik ang kainitan sa paglilingkod. Desire for your word. Kauhawan sa iyong mga salita. Pagpalain mo kami, mahal na Panginoon, iturang daan ayon sa iyong banal na kalooban. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Sa iyo lamang kami umaasa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating pumaminamal na mga bisita, ating beloved viewers, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap sa Diyos ay hindi paglipat ng relihiyon. Ito'y pagsunod sa kalooban ng Diyos. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Ang pangalawa ay ang pagsisisi. For all have sinned, bow down, lahat nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon, hindi nakaabot sa kanyang kaluwalhatian. Kaya kinakailangan natin humingi ng kapatawaran from time to time. At yan po mga minamahal, kapag gagawin mo yan, hindi ka dapat hingi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos, nakikinig ng iyong panalangin. At ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, pagkatapos ng ating gawain ko na yung pabautismo, meron tayong mga bathrobes, meron tayong bautismo. Libre po yan. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, taos pusong pagtanggap sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that your sins be forgiven and you receive power from the Most High. At ang pangat-apat, mga minamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung kung paano umiiyak, paano nanginginig, paano ito, mga minamahal, nakikita natin para bang isang bagay na bago sa ating paningin. Huwag kang magtaka, kapatid, yan ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. When the Spirit has come upon us, mga minamahal, ang iyong karamdaman gagaling, problema mo malulutas, ang iyong mga problemang pinoproblema, lahat yan mawawala dahil yan ang kapangyarihan ng Diyos. At kapag ginanap natin yan, mga minamahal, we are ready. Magpatuloy lang tayo sa ating paglilingkod. Hindi ito natuli, kundi simula pa lamang ng ating paglilingkod. Tanggapin mo, mahal na Panginoon, sabi mo, sumunod kayo sa akin, maging aming mga beloved viewers, itaas niyo yung mga kamay, ipikit niyo yung mga mata. Huwag kayong tumingin kung saan-saan. Lahat ng aking sabihin nyo rin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa mula na ako sa aking pagbabata hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Isulat nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Aming pinakamamahal na Panginoon narito yung mga anak. Saan man sila naroon, tumugon sa iyong panawagan. Ano man kadahilan ng kanyang paglapit, tugunin mo sa mga kaparaan na malapit. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na imposible sa iyo. Ano man kanilang karamdaman, ano man kanilang mga problema sa oras ito, kayang-kaya mong lutasin sapagkat ikaw ay Diyos na makapangyarihan sa lahat.
sa pandalangin ng aming ginagamit na Barbang Isabel Estrada Almeida. Ay po mga minamalang mga manggagawa, patawarin mo po sila sa kanilang mga nagawang pagkasala. Gawin mo silang tunay Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa katampuan sa kalangitan. Sa po ng kanilang mga sabay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. At tayo lahat ay dumalangin kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, ilagay natin, itapat natin. Kung sa puso yan, lagay natin kaliwang kamay at ang ating kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa malapay yung dalawang kamay itaas, wala imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapay ni Jesus, ayon sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa ating Espiritu kami kapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kawas sa oras na ito sa pandalangin ng aming gagamit ng Barbang Isabel Estrada Almeida. Aming sinasaway lahat ng demonyong mga karamdaman, demonyong cancer, TB, diabetes, kasawat in Jesus' name. Leukemia, kasawat in Jesus' name. High blood, tuberculosis, kasawat in Jesus' name. High blood, kasawat in Jesus' name. Stroke, kasawat in Jesus' name. Ang bilipan daw sa pananamig, panlulupay-pay. Pagkabalik sa kalisa, kasawat in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapay noon. Praise the Lord, hallelujah. Tayong lahat ito mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, amen. Sapagkat sabi nga mga minamahal, ang hallelujah, this is a heavenly language, mga minamahal. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan po natapos ang